Hindi pa yung mas malalim. I give this for my partner. That's it also. This apple. Luwaya yung gat na ano ninyo, mangyag. Grace? Bugas! Ha? Bugas. Sa barangay. Pakatita? Ayaw may ada pa na sa bugas. Barangay dun sa ano? Nagbayad ka bata! Silinas ko. Sayang su. Oo. Malaking bagay. Oo. Ay, sipit, susuka sa atin, okay? Ano, blender mo? Dali, pasok sa ko ang papay. Thank you. Thank you. Thank you. Nakatukan na. Thank you for watching. Ramazan. What? Ramazan. Hi Ramazan. Thank you for watching everyone here. Hi. Thank you for the likes. Hi, Golden. Thank you, Golden. Hello, my love. Hi, Joey. Mickey. Yeah, the Mickey Mouse. Thank you for the likes. Hoy, paluwaya man niyo yan. Paluwaya. Di ba niya nakapaluwi kay kuya ko? Manuel Pereira, thank you so much. Thank you, guys. Ngayong Pasko, magniningning Pilipino.
Zane no brain. Why no brain, Zane? Give me a tour from the home. I want to give you a tour, okay. Here, my brother is a little kitchen. Yeah, little kitchen of my brother. And they have a room. They all have the little room. And then my parents' kitchen here. And then, how fast can you spin? And then, look. So you have these two kitchen. And then the outside, look at the outside. Sige, salamat. Look at the outside. And then my room, this is my room. This is my room, look. Yeah. Wait. Yung face ka, magniningning ang Pilipina. Very nice. Thank you. Oh, you have, no, just kitchen. Aren, ano daw? Ano rin? Is that park or school? It's a public basketball park. It's a public basketball park. Nakatulog nga. Yeah. Parang si Dada. Wala. Hi! Hello guys, gusto nyo? I'm preparing. Your house is next to a park, yeah. That's why here is too loud, noisy because of the noise from outside the home. What's ka dyan? No! Why no? Ay, baby, umulong ha. Pagkakayoon. Ikaw, halo-halo na yung kakaraon mo ha. Sugid mo to kay Papa, i-challenge mo doon, ipalis mo dito. Come on. Kuha ka. O, sa iyo na yun. Ha? Sa iyo mo na. Bako man? O, sige, ipalis mo na. Sunawa na. What you have there? Hello! Father, I cook food for dinner. Siya learn. Pork. Oh my God. Have a pork now. So rich. What? Putay! Ito may naman yan. Binuhos ko sa ulo ko. So no door. Tayo na may binuhos ko sa ulo ko. The door is Oh, that's it. open. The pork. No, yeah. What's ka dyan? No. Ano pa to? No. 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 You're not afraid people can just walk in your home. Afraid, but that's why you save money to fix the door. And into having a gate. Or ano.
Wake up early, Garen. Hey babe, hi Jelly. Oh my god. Sis, there always someone up for that pizza. Yeah. Mataruman sa dahil niya ng kutsilyo. Wash your hands after, yeah. I wash my hands. Mataruman ng kutsilyo niya na sa dahil. Video. Yeah, I wash my hands. Oh my god. Are you eating a body? Yeah. I don't think it's meant to be eaten if you're that hard. Yeah. Yeah, and the knife is not sharp. Yeah, that's why it's very to cut. Gosh. Okay, watin daw si Rano. Thank you for the likes, 5 likes. Thank you so much. Mayroon akong nais malaman. Ari bang magtanong? Alam bang hi? Elver, hello. Where are you from? Tagal na
kitang ibig. Naghanap kami. Ngunit mayroon kang minamahal. Today, my birthday, I'm sad crying. Why, Jansal? Wait a minute. It was just thinking, why everyone have their own kitchen? Yeah? No one show me how to glue the rounds. Maluto! Maluto na! Because need their own preparing their own food. That's why so having an own kitchen. Let's go, Mama. Wow. Check! Ikaw maudong. Udong ito bibesa. Damn, I was talking. I was talking. Sorry. Don't know why. Sorry. Sorry, Golden. As! Di po kalakat pagkaraan mo. Di ka nilimakan eh. Papa! Papa! Papa, danon pa. Kapag ginagat ka sa nakusmag. Paudang mo na ikaw. Nanganak ka na. Sino nine? Dua-dua na lang. Danon pa yan ka na eh. Meron akong nais malaman. It's fine. Okay, I see him. Who? I see him before. You see him before? Anyway. Anyway, what? What? Talking about? Oh my God. Nakido ako. Meron kang mais gulaman. Gab, pagi mo dun kayo dari ko lang niya di sampus magha. Mom, paluin natin. Hindi ka din makasali. Anyway, what? Let's see. Meron kang bang minamahal? Kung kaya't ako din mo pinapansin. Ang puso ko Para lamang sa'yo. Nandito ako. Soleng.
Number 7. 9, number 7. 7. 7. Lakad mo ko, Kuya Court. Big 7. Yeah, pag-chicken. Ayan. Puro So, ano talaga guys, may pag-chicken tayo. Ito guys, so, buksan na natin, mayroon ng try. Hello. Mama, Madaraganan sa dito. Hello daw. Ano nang sabihin mo? Hello guys. Kauna ka mo chicken. Makikauna ka mo sa akon. Mayaman kami. Wow. Tayo mo dilang. Business. Kaya mo sa di guys, ha? Kaya niya guys, yung dito. Katulak ko guys. So sweet. Matagal lang tayo. Surprise siya si Tita O galing. Pinatang lang sa ka, tapos sausawan na surprise. Siya din na iwod ko Tita. Okay. Ano ito yun? Ano, madali ulit tumagutan. Look, kajit pa nito. Thank you for watching. Is she over? They're breaking balls now. Watch out for your nuts. Yeah. Gab, kuha man daw ako sibuyas sa balay tabi. Gab. Philosophy. Talo. Masabi kita ulit sa update. Dua, sa'yo pa. What are you making? I'm making food. Pork adobo. Thank you. Bye. No, red song. Yeah.
making pork adobo. Meron kang ibang minamahal. Happy birthday, Maine. What pork double? Adobo. Pork adobo, not double. Thank you for teaching me how to live. May nagaling pag ako, nag-ligaw sa ay, pagkanda, sana all. Daw, nakakatuwa naman, nakakataba ng uso. Sana all, maraming gusto na gano'n. Sana all, may gusto na gano'n. Sabi ko, kasi huy! Hoy, balak kami nung magdada. Ay, ay, ito lang may buo. Ay, nakasagigas na mama. Ang buti ka. Yeah! Dami nakapagigas ka sila. Nakapagigas ka na, Gab. Sabi niya, mama. Wala na, ay ganyan pa nga na sa live ko. Tita! Hindi pa lang. Dance! Dance ka, dance. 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 TikTok! El. Ano ba yan? Ano trending sa TikTok? Luto yan. Ay, sige na natin talo. Nagsasayaw nga rin sa TikTok. Sa live ko. Nagsasayaw sa live. Ikaw, nakikita ka man din sa live. Ha? Maharap ka man. Ha? Ikaw yung luto. Na. Mag-TikTok ka dito, han. Sayaw mo baga. Sayaw mo din sa TikTok. Sa ano, live ni tita. Mali nga. Dance yan. Ito, harap ka dito. Dance ikaw, dance. Dun mo. Ang TikTok mo, sayaw. 1, 2, 3, go. Dance, dance, dance. Baka pupo. Dahil na. Dance na, dance na. Dance na, ikaw. Narabayan na ako. Hindi. Nagsayaw ba? Sa bagay gagana ko na. Sayaw. Sayaw mo labang. Ito ko niyo sa balay. Gab! Anong wala na natin ng... Oo. Mama! Say mo. Pasa ako? O sige, iludong ko. Ano? Wala ta, iludong ko pa. Kailan may ada may mama yung ano? Ay mama yung Gika. Hello! Mga tapan.
Thank you for the likes. Hey Ashley, out away from the stove. Send her home until you're done, Cheryl. Oh my god, this girl almost started a house fire. Ah. Oh my god, nice moves. Thank you. Hi, hit the ring girl from the movie. Oh. Inkabarong ko nga ni. Live stream would have gone crazy for sure. Sure, read my last comment. Okay. Hey, Ashley, out away. No Ashley here. Pangapahalin ko na siya at tumaan ko sa namin palagi. Wala man! Wala, di si Ashley. Malalit na. Grabe mga pagtanong naman sa tabara mo. Bayo, siting. Wala now! Wala na din. She's not here now. Oh my gosh! And then, I need to... Ayan mo na yung guys. Parang sa kinabukasan ba? Para sa picture. Then, no. Peyton, wouldn't it be funny if she was dancing and then that got caught on fire in the back? Oh my god, no. Then we have a freak out. Oh my god, then we can laugh at it later. Be better if she pays attention before someone does get hurt. Why is that up so high? Yeah, but sure. But she likes to dance a lot. Yeah. I love to dance. What can I do? Hatag ko dada. Wow, give mo ka naman. Sabi mo, humor ka. Dere, hatag ko nun yung kandada. Wow, so beautiful. Timo ko. Kahit tingin mo ka naman. I-give ko nun niya kay dada. Parang ulit pa.
Mama, kata po. Ayun, sila sa labas na sinagbuga. Hindi rin madudungan ako. Hindi rin madudungan. Alam mo, siya ko sa ako. Pag nabuntis yun, wala yun. Saan mapakinabangan lubog? Tita, nagutom na ako na. Wala ka. Di ba nito? Matang na game. Nagutom na. Oo, ramdam. GX, finger. Nada. Umalis ka muna dito. Nagutom na ako. Saglit na. Bibibias ba lang nandito na lang? Ano ba ba? Hindi kami kami. Mali kami. Ay, sa bawang kaligyo. Ang kanyang Hey, gusto ko yun. Di, ay, sa finger. Nada. Ate, pipita. Finger. Nada. Teta, teta. Come on, i-give mo sa akin. Pag sa'yo. Wow. Oo, tinagod yung tita. Kainin nyo. Ashley, kumali ka daw, dide. Oh, sabi ho, kumano ka sa kalayo. Oo, tinagod na natin. Bawin na. Kasi tinagod nyo. Hindi na babati. Wala, di rin ka pamaskuhan sa da. Wala ka pamasko. Di rin yung matulog. Ano na wala ang matakantay mo? Hoy! Oo, tinagod yun natin. Inusundo na. Humali ka! Hoy! Nanguna ko. Ashley, nag-live si tita mo, Mami Ann. Ikaw, galing mo man niya. Oh, Lakad all na kayo rin mo. houses are connected. Go home. She don't live there. Ashley, get out of the kitchen. She send her home. Go home. Yan. Ang ating Wow.
3, 4, 5. Naya, cek cek cek. Gimana? Udah. Udah bang. Sabaw pa man daw. It's hungry. I feel so bad for it. If I keep for it. Cheryl fed the dog. The dog? Where's the dog? I can see the dog. We have no dog. The dog, the owner of the dog is not here. We don't have a dog here. Yeah. Because the door here in the home is all welcome here because the door is broken. So no need to fix the door. Oh, baga, ano siya, titiro? Ay, di ba yan? Pinarapan na. Kulit. Ang biyado. Dali lang yan yung pinagkailangan ako. Gunay-gunay pagpikit. Sana all. Sorry, Golden, but if I see the dog, if we have an extra food, we feed it. We feed him. Cheryl, feed the dog. Oh my God. So if people can't afford it, then don't buy one. Yeah. How did you not see the dog? I can see the dog. We a blonde dog. How did she not see the dog? Oh my God, he is clueless. Yeah. Maria. Yes, I don't like it. How did you miss something? They was big. Dog, come here, dog. Ay, naiwan ka magkakaroon. Nagpiyahan na siya namin. Awasan sa iga. Let's let the dog out, out, out. Let's the dog. Patabi. Yo. Oh, dito ka naman kasi. Maulan naman sa ako na ano. Ay, naging mo. Bawal ko ng bata. Kaya ang kalayo ko. Ito kaya naging. Ayaw, ang masa malaga. Maluyan, ano sa electric pa rin? Ikot. Paguna ako sa balay lang. Pero man. Okay. Ambot yan eh. Tiyo na kami, bakit kailangan ganito yung Ano sabi ko, kailangan problema sa electric fan. Ay, hindi mo? Tapos sumakas Baga ano? Baga bigla siya nag-run out tapos bigla luway na siya diretso. Ay, kaya rin sabi ko, kailangan sa electric fan. Kami man gani. Okay.
Ay, hindi yung na-electric. Pero man. Mano yan, ano sa power, power. Magpasuhay ka daw. Kahit kumaduklat ka suon. Hindi na suhay. Suhay. Ay, yada. Ate yun yun. Ay, na-electric. Maganda paglada niyan. Makan. Matay ko number 5 yan. Nakalala naman. Bagan napagaling pagkatsuhay. Yun ako sa likod nila nakapag-tempiko. Nakapagparaan ko kayo na. So, let's jog. Nakapagala na gituhay. Suhay. How does the dog start? Can't be much, they not picking. I wonder how many fleas are in there with all those cats too. Winnie was eating noodles. Not yet eating noodles. That's the same dog I told you the last time. Oh, okay. The last time. But sometimes, because I'm always stay at my room. Kailangan na mag-iinit ka. Stilong ka ha. Talaga. Naguto ko kung aspisay ko na lang. Ikaw madulat ako. Ikaw baga ka pag... Hanggang pa ang kapay mo. Mapaakit ka ang kapay ko. Anak ka na. Hay na. Ikaw ha. Sige, lumuwas ka na. Kailangan na ka na. Kanina ka kami susuway sa'yo. Hindi ka magkakasuya. Kaya, maugang rin now. Ay, magka ka. No. Hi. Ano yun? Okay, sorry. Ano ba? Ate na ini sa sa stage. Naluluoy man si ano sa ayam. Sabi pa, kaulong ko kuno. Balag-balag lang, papansin mo na kapag naman. Kapangisugan ako sa nag-iba. Papabayaan ka kuno. That poor dog. Oh my God, sorry dog. Ay, pag magaan ka na dog. Ate, may nano dun sa stage na hindi decorate. Saan yun? Sa pasto yun? Ay, sa pasto. Yun ang parang balay-balay. Kaya Mama Mary, parang... Ay, oo. Pasto. Oo. Din na nagpuputang. Kanina baga ko na kuminayad na. Asle, kumali ka na ha! Magkaon ka na! Ash! Ano sa akin? Baby Ash! Pwede ka na kinuto na yung adobo na inulat mo. Maong ka na. Sulod. Sabi na kita mga salamat. No, why would eat dog? That's what's May. May, she's birthday today. May, happy birthday to you! She's birthday today, May. Happy birthday to you. Happy birthday, Donna! No cake. So, feel sad, no cake, but it's okay. It's so beautiful, May. Happy birthday, May. Can you, celebrate, May? Happy birthday. Malakas sa lamian. Don't you want them to get sick? Yeah, I will feed the dog. Laman ka ba? Maybe I need to buy a dog phone. Don't you want them? Yeah. May bahaw kayo dyan. May bahaw. Ayan.
Alam? Hindi luto. Kadiri, ano yan? Diri na. Sige na. Di man. Buwan na kay maano na lang ako. Diri, kay Bambo sa Aya. Ah. Kay naupunta niya rin sa ako. Dudut. Seven. Ten, nandito natin, men. I give food to dog. 10 si May. 10 years old na. Mama, lagyan mo ako ng sipagyan. Never left over. Or really there are no leftover or scraps. Yeah. I give food now. They eat everything. Pag kinamtobe, nakakahali. Binabili ako kanina. Ay! Sino na hoy? Nagagahoy. Ha? Sino? Milagawi daw, kahit sa laghali na, sabi ni ano. Sino nagagahoy? Really? Main comment. Read my comment. Main, yeah, main. Yeah, he says feeling. Yeah, main. Yes, main. Wait, are they? Are the random cuts? Yeah, random cuts. They have. Did they sit here? Because the door is broken. That's why anyone can go there. Yes, me. Happy birthday, Maine. Look, yes. They jumped up. She got one out of the table. Oh, huh? Read my comment for me. Read comment for me. They jumped up. She got one out of the table. Huh? I thought you greet me. Scroll up, read my comment. Oh, what? I didn't. I didn't see that. She got so many going on.
Bye-bye. I do live later after dinner. Bye-bye. Thank you for joining. Bye.